9490 830. Oh, ayun nga yun. Sorry. Yan o. 9830. Ulitin ko 0910 94 9830. Magkano to? Ano ko nilulog nun? Yung anak mo? Bitin? Ano? Regular lagi naman nilulog mo. Regular 10. Parang ako kaya eh. Kay mama dun. 13 ma, bawasin mo. Lalab, shout out, Lalab, Samira. Samira Lalab, Migalab, shout out. My channel is my pan, Migalab, shout out, Lalabs, good morning. Hello, my friend. My channel is my passion, Migalab, shout out. 0910. Patamsak sa Premier Lalabs. Sige, tamsakan natin yan. Premier. Patamsak po ako nakapin, mga Lalabs, nakapin. May Premier po si OFW. Zero 910 9490 830. Ayan, patamsak po ako nakapin, mga Lalabs, nakapin. Takpan ko lang yung bintana, baka sobrang masilaw yung araw. Jomar Onyate Lalab, Migalab, shout out Jomar. Ayan. Sobrang masilaw yung araw sa bintana. Jomar Lalab, Migalab, shout out. Ayan, thank you so much, Lalabs. Sahod. Siguro sumildo to si Jomar Onyate Lalab, Migalab, shout out. Ayan, Lalab, thank you. Siguro bagong sweldo to. Bagong sweldo si Jomar. Thank you, Lalabs, Jomar. Bagong sweldo. My channel is my passion. No, it's not loading, Lalabs. It's too early for loading. Jomar Lalab, salamat po. Bagong sweldo. Sana all. Bagong sweldo to si Jomar. Sir Jomar, Migalab, shout out. Ayan. Salamat po. Ayan, Migalab, shout out everyone. Migalab, shout out. Good morning everyone. Ayan. Today, YouTube salary. Sana all. Ang kwentong ito ay hangtong pangyayari. Tamsak, ma'am.
Ang palatandaan, lalab, Miguel Love, shout out. Pagpalain ng mga bagong sweldo ngayon. Sahod si, lolo nagpasahod. Lalab, Miguel Love, shout out. Ang palatandaan, Miguel Love, shout out, lalabs. Jomar Onyate, tamsakan ko muna nga si OFW. Ang palatandaan, lalas, ang palatandaan. Ayan. Ang sexy lady, kailan ba tong ano mo? Link done. Ayan. Who's link? Lalab my channel. Patamsak po ako nakapin, mga lalab. Ang premier po ng nakapin. Ano man naman tong ano ko? Kahapon ng banana ako. Nag 3,600. Ano ba yan? 3,600 na. Ngayon, nagbalik na naman. FW ako, tamsakan natin mga lalab. So FW, watch my new video please. Yes, lalab, no worries. I will watch, okay? Tamsak na FW lalabs. Patamsak mga lalab na kapin po. Ang kwentong ito ay hango toong buhay. Ang palatandaan nagbaba ng bahay. It's request. Yes, no problem. Royal Kid, Miguel Love, shout out. Royal Kid, dan ma'am sa nakapin. Ayan, OFW, Jaa Lifestyle, dan si palatandaan lalabs. Kabalikan na lang lalabs, kabalikan. Kaya ko lalab ng tubig, wait lang ha. How are you, sister? I am good, lalab. Royal Kid, Mumen. And how about you, lalabs? Royal Mumen, small lover, lalab, tamsak host. Small lover, Miguel Love, shout out, tamsak host, lalab. Salamat sa patamsak. Ay, thanks God. Royal Kid, mamen. Ayan, nagbaba ng bahay si Royal Kid. 3 million, Miguel Love, shout out, 3 million. Ano ka palatandaan, lalas? Meron kang small lover, Miguel Love, shout out, small lover. Meron kang premier, lalas. Ayan, napanood ko na pala to. Ang laki na, 2 days lang, 4K na yung views mo. Ang galing. Sana all. Small lover, Miguel Love, shout out. Sahod pala today. Yes, palatandaan. Sumahod ka na, lalab. Ang palatandaan. Ang laki ng sweldo mo kasi yung mga views mo. Ang lalaki. Ayan, yung mga bagong sweldo ngayon. Bayaran na ng internet. Bayaran ng internet, ng kuryente. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out.
Ayan, si Ismo Lover natawa kasi sweldo na rin siya. Ayan, si si Palatandaan. 101% sumahod na to. Si Ismo Lover, ganun din. Si si Jomar Oñate yung nakapin, sumahod na yan. Ha, kunti lang, ma'am. Muhammad El Hindi, Migalab, shout out. Assalamualaikum from Muhammad El Hindi. Ayan, Muhammad El Hindi Lalab, thank you so much. Migalab, shout out. Muhammad from Morocco. Parmelan, Migalab, shout out. Sana all, shopping na. Sumahod to si si Palatandaan ng 20K. 20K salary sana all. Si Ismo Lover nasa abroad naman to. Walay pa sa sweldo. Nasa abroad yan. Part-time niya lang yan, yung sweldo niya ni YouTube. Laurel, Migalab, shout out adventure. Yan ka na naman, lalabs, oy. Mang-asar ka na naman dyan, Laurel. Ha, kunti lang, ma'am, oy. Laurel, ambot ka na dong, oy. Negative pa ang masahod dito from Ismo Lover. Okay lang yan, Ismo Lover, nasa abroad ka naman. Hindi, lang yung sahod mo sa YouTube, part-time. Negative pa daw ang masahod dito. Laurel, Migalab, shout out. Paburger na, la. Hindi ko na masalita. Laurel. Walang marinig, meron. Ayan nag-green. Meron, lakas na nga ng boses ko. Nagsisigaw na nga ako dito eh. Akala mo lang yan, Rol, wala, pero meron. Ayan, 4 million, Migalab, shout out, 9 million, thumbs up, thank you so much. Diyos ko, God bless my life today, sana wag mag-loading. Diyos ko, Panginoon, patawarin. Pigilan mo yung mga gagawa ng masama, ayan. Mas malaki lumabas kaysa sa nakita dito, haha. Ay. Saan bansa ka ba, Ismo Lover? Si Ismo Lover, engineer ata to. Mayaman na to si Ismo Lover. Laurel, hello from Muhammad El Hindi. Ayan, 4 million, Migalab, shout out, 4 million in the house. Eric Garcia, Migalab, shout out, Eric Lalabs. How are you, Eric? Eric Garcia, Migalab, shout out. Thank you so much. New upload, guys, from Eric. Ay, Eric. Nasa isip ko na si Eric. Small Lover, new upload. Ayan, lablabin natin mga lalab. Small Lover. Ayan. Panoorin natin yan. JTV Vlog, Pinas ka na, host? Yes po, nasa Pinas po ako. Small Lover. Ano pa ako babalik sa abroad next year pa siguro. Kasi matagal naman ako sa abroad. Ano ko dyan, 8 years. Dito sa Pinas, kahit tumira lang ako ng 1 year. Pag walay na pera, balik ng abroad. Pinas ka na, host? Yes po. Tom Shrek Idol, MJ Mix TV. Kuya Pabs, Migalab, shout out. GRTV Vlog, Migalab, shout out. Tamsak, host from GRTV Vlog. GRTV Vlog, nagbaba ng bahay. Yes po, Small Lover, nasa Pinas pa ako, nasa Bicol. Ano muna tayo dito? Vacation Grande. YouTube Magdina pupunta dito, baka may balat ako. YouTube Migalab, shout out.
Ayan si YouTube Bono, bagong sweldo yan. YouTube Bono! Eric Garcia, Migalab, shout out, Eric. Eric, nagbaba ng bahay, Eric. Migalab, shout out, Eric. Guwapa Saus, oy. Ayan, YouTube Bono. Good morning, lalabs. Nag-breakfast ka na ba? Eh, di pa pala ako nag-breakfast. Kumain lang ako ng taho. Ayan, 4 million, Migalab, shout out, 4 million in the house. My channel is my passion is loading. Who is loading, lalabs? I'm not loading. Oh my God, lahat na lang gustong mag-loading. Diyos ko, wag naman, God. Ayan, 4 million, Migalab, shout out, 4 million in the house. Mga nalapalablab po ako nakapin. Madam Ara, Migalab, shout out. Walang pambili ng breakfast kasi binayad ko sa wifi. Ako nga, Madam Ara, Migalab, shout out. YouTube Bono, bayaran ng wifi ngayong 24, due date. September 24 ang bayaran ng wifi. 1,200. Parang nakakapanghinayang magbayad kasi yung hindi naman maayos yung wifi, panay loading. Saan si Agumos? May nakita na ba? O, YouTube Bono, anong nakita? Anong makita, babae? Ikaw, ha? Madam Ara, Migalab, shout out. Iniisip ko bayaran na ng wifi, Diyos ko. Naniningil na. Anong petsa na ngayon? 22 pa lang, 2 days pa. Nandun lang yung lalab si Agom. Nandun sa UAE. Small lover Dan from GRTV Vlog. GRTV Vlog, nagbaba ng bahay. Pag YouTube Bono, pag meron kang bunguton ang Agum Mohos. Visit ka. Anong bunguton? Maganda nga yan para kiliti. Madam Ara, thanks MJ from Small Lover. 6 million Migab shout out. Ayan, 6 million Mega Love shout out. Bunguton, balbas ba? Maganda nga yung balbasin. Nakiliti yan, YouTube Bono. Kasi sa abroad, kailangan marami kang buhok para hindi ka ma-rape ng mga patan. Upcoming LS, Ara and Elos Vlog. Ayan. Lablabin natin si Madam Ara, mga lalabs. Ayan, upcoming LS. Si Madam Ara, upcoming LS, mga lalab, tamsakan. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million, Migalab, shout out. Tadan! Ay, naku. Nasa dila lang yan, nasa dila. Hoy, YouTube Bono, kagaga. Di pa nga tayo nagbi-breakfast. Nasa dila mo. Hi, Jojo Channel TV, Migalab, shout out. Hi, Idol, good morning, Tamsak Tusok, Idol from Jojo Channel TV. Kaga, di pa nga, lang kinain ko ngayon, taho. Di pa ako nagkain ng kanin. Small Lover, MJ Dan from Small Lover. Hi, Dinati, Migalab, shout out, hi, Dinati. Bagong gising lang nga ako. Ayan, di ka pa nga nagmugmog. Nag-whitey ka na, YouTube Bono. Di ka pa nga nagkakape. Bagong gising pa lang si YouTube Bono.
Jai TV Vlog, dan sa'yo, Lods. Dating dikit from MJ. Ay, Diyos ko. Hi, di natin lalab, Miguelab, shout out. Ayan si Jojo, nagbaba ng bahay, Jojo. Lablabin natin mga lalab, Jojo, mga lalabs. Tamsakan natin si Madam Ara, mga lalabs. Upcoming LS. Nasa dila daw. Wala na rin akong pambili ng toothpaste, sa wifi rin napunta. Magkano ba yung wifi mo, YouTube, no? Ako yung wifi ko, 1,200 pesos. Every yun. Ayan, bayaran na. Sa 24 yung aking due date. Pero baka mamaya magbayad or bukas. Baka tayo maputulan kahit panay loading yung Maaga pa 18 pala, oh. BGOs, driver lang ako. Sige lang po, small lover. Mag-ingat ka lang sa pag-drive mo. Loading na. Loading? Diyos ko, wag naman sana. Wag naman, Diyos ko. Hindi nga ako nakakapag-live ng maayos. Minsan 30 minutes lang, nawawala na ako eh. 30 minutes lang, nag-loading. After 30 minutes, mag-take 2. Sunod, nag-loading, take 3. Minsan inaabot ako ng take 5 pag naasar ako eh. Hanggang take 5 lang. Pagdating dun, ayoko na. Di ba may kasabihan, try and try until succeed. YouTube Bono, nagbaba ng bahay. YouTube Bono, wag naman sana, Diyos ko. 8:11 pa lang. Minsan maayos naman yung connection eh. Marami kasing kalaban. Ayan, YouTube Bono, nagbaba ng bahay. YouTube Bono. Driver Gala Official, Mega Live, shout out, driver. Bigyan natin si jacket si driver. Driver Gala Official, tamsak, dan host. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, Driver Gala Official. Thank you. Thank you so much, Lalab. Thank you. May jacket ka na, Driver Lalabs. Alright. Ayan, 2 million. Mega Love, shout out, 2 million. Hello. Salamat, Lalab. Salamat din, Labs. Ayan, palablab ako nakapin, mga lalab nakapin. Ano ba yun? Ayan, Eric Garcia po, nagbaba ng bahay, Eric. Eric Garcia, balik lang ako, Idolos. Kumakati na naman kasi tong buni ko. Gamutin ko lang, papunta na kasi sa kabilang itlog ko ba yun? Visit ka. Kamutin mo, lagyan mo ng Madri Cacao. Alam mo yung Madri Cacao? Lagyan mo ng asin. Lagay mo dyan sa itlog mo. Ewan ko lang kung diyan magbalat. Ibarona Barona Bigalag, shout out. Tama ba yung basa ko? Barona Lalab, Migalab, shout out. Tamsak host. Lalab, salamat sa patamsak mo.
Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out 2 million. Eric Garcia, Dan Pulpak, OTW Idol from Juju Channel. Ayan, Jojo Channel. Pin kita mamayang lalabs ha, Jojo. Jojo Channel. Lapag ni Mercy Biokop from Muhammad Elendi. Muhammad, thank you so much, Lalab Muhammad. Thank you so much. Santano Lalab, Miguel Love, shout out. Santano Moitra. Hi. Santano Miguel Love, shout out. MJ Mix TV, Miguel Love, shout out. Ayan, good morning, Santano Lalabs. How are you? Good morning to you, Santano. Ayan, 3 million. Thank you so much. 18 million thumbs up. Thank you so much, everyone. Maganda yung ating connection ngayon. Sana di magloko, Diyos ko. Please love me. Pamantano mo ito. Oh my God. Pag sabi ko lang, bigla na biglang nag-loading si host. Bakit? Ayan, naglo-loading na naman ako. Diyos ko. Pag Demokra Miguel Love, shout out. Demokra Lalab Miguel Love, shout out. Demokra. Ayan, love match from USA. Ayan, Demokra from USA, mga lalabs. Jers 21 TBF Love Show. Ano sabi ko? Ano ba yun, lalab, sinabi ko? Jers 21. Appreciate you. Yes, lalab, thank you. Jers 21 TBFW, Miguel Love, shout out. Jers 21, Miguel Love, shout out, lalabs. Take 2 na ba? Hindi. Jers 21. Wag naman, lalabs, oy. Kasi late naman na ako nag-live. Pag pumapatak na kasi yung 8 something, may saltik yung internet na to eh. Hindi ko na-feel yung internet ko dito kasi magbabayaran na, Jers. Sa 24 yung aking due date. Ayan. Elohim bless you all and your loved one in Jesus' name from Demokra. Lalab, thank you so much. Peace and agape. Ayan. Demokra Lalab, thank you so much. God bless you too. Thank you so much. Means God's love. Ayan, thank you so much, Lalab. Demokra Lalab, thank you. Thank you so much.
Ayan, 6 million Miguel Love shout out. 6 million. Ano ngayon? Ano? Just 21. Salary day. Yung mga may sahod ngayon, magpa-burger na. Sahod ngayon sa YT World. Siguro yung mga malalaking vlogger, ang laki ng mga sweldo. You're welcome. Ayan, 8 million Miguel Love shout out. All YouTuber. Congratulations. Sa tingin ko, hanap ka ng ibang pwesto ng router mo. Baka naman dyan sa pwesto mo mahina. Saan ko ba ito pwedeng ipalagay? Kasi yung router ko, Jers 21, is nasa loob ng aking kwarto. Ipalagay ko sa labas. Baka paglaruan ng mga bata. Jomar Onyate Dan Pulpak, nag-iwan ako ng bakas sa'yo from Juju Channel TV. Try ko nga to, Jers, ipalipat, no? Jomar Onyate Dan Pulpak, nag-iwan ako ng bakas sa'yo. Sige lang, Juju Lalabs. Nagsusuklian si Jomar Lalas. Magbakas ka lang dyan. Ayan, 5 million Miguel Love shout out. Baka nga Lalabs, no? Akong lungag, tamsak host. Tuslo ka, lintian na nag-loading. Tuslo ka akong lungag, meron ka na Lalab jacket. You're gonna get more subscriber and likes and Donald Trump and Bill's Gate put together. They're not gonna have nothing on you. Ayan. From Democrat. Okay, thank you so much, Lalab. Tuslo ka akong lungag. Tuslo ka. Baka di pa tayo ex-Lalabs. Padikitan ko yung aking member sa'yo. 20. Ito, baba ko yung bahay niya. Alat. Tuslo ka. Patingin nga ng bahay mo, tuslo ka. Wala pa nga yung pin ko, di pa nadating sa bahay. Darating yung Lalas, maghintay ka lang within 1 month. Basta issue lang na tama yung address. Kung hindi yun darating sa bahay nyo, dadalhin yun sa munisipyo. Tayo, host. Sige na, baba ko yung member ko, ha. Baba mo yung mo. Yung brief. Joke lang. Tuslo ka akong lungag. Pag mag-LS ka, sabit mo sa bubong ng bahay mo. Ito laler. Jan Mick Lalab Miguel Love shout out. Jan Mick Passion Tamsak. Lalab, salamat sa patamsak. May jacket ka na? Hindi pa, go. Link. YouTube Bono Dan Pulpak host Juju Channel. YouTube Bono, pasuklian si Sige na lang, bakas ka lang dyan, Juju Lalabs. Tuslo ka. Ayan yung binabakong member, si Bloody Coder. Silipin mo, Lalab. Tuslo ka iyong... Tingnan ko yung iba, pero ito naka-red pa to. Tingnan ko yung iba, ha. Hindi pa tayo talaga. 20 tuslo ka, ha. Ko pa uli. Kung hindi pa talaga tayo dikit. Ayan, tuslo ka. Rami Jumaw. Rami Jumay, ka? 2.77. Silipin mo yung bahay ko, 805 kaos. Iyan, ilan? Sige na, dikitan mo na ng 20 yan. Mamaya,
Ikaw ba, Justin Tuan, may mga alagad ka ba? Ano ka lalabsa? 2.77K. OTW na ako. Sige lalab, tamsakan ko to. Ano to, kamsur? Ay. Happy birthday short video, Kuya Rami, viral. Ayan, nag-start na. Inday Bing Vlog, Migalab, shout out, Inday Lalabs. Inday Bing Vlog, hello host, tamsak. Migalab, shout out. Lalab, may jacket ka na. Ayan, nag-start na ako. Ano, Rami ha? Tuslo ka imong lubot. Harang! Ayan, pahos, param Inday Bing. Try mo lang kasi nasa loob pala ng kwarto mo, so router. Yes, nasa loob lalabs ng room ko. Itaray ko ang ilabas. Mamaya try ko. Baka dahil dyan, no? Nag-start na ako, tuslo ka ha. Tan 2.77 ka. Ayan, Inday Beng, pa-view po, short video, salamat. Projectionist, Migalab, shout out, Projectionist. Tamsak. Lalab, salamat sa iyong patamsak, Lalab, salamat. Ayan, projectionist, nagbaba ng bahay, projectionist. Ay, yung iba nakadikit na pala. J21 FW Dan Pulpak, nag-iwan ako ng bakas sa'yo. Jers Lalab, dan na sa lalab si ano. Dan sa nakapinhos from Inday Bing Vlog. Jomar Lalab, pasuklian na lang. Ayun, magbakas ka dyan, Lalab, nagsuklian. Jojo channel, baba mo ngayong bahay mo, Lalab. Jojo. Baby pa bahay yan, baby. Baba mo yung link mo, Jojo.
Naghang na, uy. Jojo, TW sa'yo, Jojo. Jers 21, TBFW, tamsakdan na po. Ayan, Jers 21 lalabs. Dan na sa'yo lalabs si si Inday. Wag. Jojo, TW na sa'yo. Jojo, baba mo yung link mo lalabs. Baby pa yan si si Jojo. Naghang naman itong mobile ko, oy. Inday Bin, salamat po sa support. God bless from Jers 21. Jan Mick Passion, may 10. Ayan, Jers 21, baka may available ka dyan, lalabs. Jers, palitan kayo ni Jan Mick, lalabs. Jers 21. Ayan si Jan Mick, may 10 lalabs. Naghang naman tong mobile ko. Ayan si Jan Mick, may 10. Jers, baka may available ka dyan, lalabs. Hans Aaron Vlog, lalab, mega love shout out. Hans Aaron, hi. Lalab Hans, mega love shout out. Good morning, Hans Lalab, good morning. Madam One Day TV, mega love shout out, Madam, good morning, host. Madam, good morning, Madam One Day TV. Madam Ara, mega love shout out po. Video from One Day TV. Oh my God, naghangman tong mobile na to. Musta na si Juntis? Lumaki na. Lumaki na ako, madam. Ayan. One Day TV, thank you so much. Projectionist Risbakdan na po full pack from Indiving Vlog. Sir JM Vlog, mega love shout out, live streamer po. Bakas lang, sukli agad. Sir JM, mega love shout out po, Sir JM. Naghang man tong mobile, oy. Dan Tamsak Hans, dating dikit. Shout out MJ Vlog from One Day TV. Ayan, Sir JM, shout out daw po from One Day TV. Sir JM Vlog, mega love shout out. Rami pala. Ayan, 3 million mega love shout out. 3 million in the house. 29 thumbs up. Thank you
so much. Jojo, nandito ka pa ba, Jojo? Laurel, mega love shout out. Hindi naman nag-loading. Ikaw naman, gusto mo talagang mag-loading. Inday Bing Vlog, gusto mo talagang mag-out na ako. Wag naman, Diyos ko. Nag-loading ba ako? Hindi naman. Nag-loading ako? Malalaman ko yun pag nag-loading kasi nag-iikot-ikot ako. Laurel. Tamsak dan beautiful host. Madam Mary Rose Miguel Love, shout out. Good morning. Nandito yung mga taong bagong sweldo. Ay, Diyos ko. 3 million Miguel Love, shout out. Mary Rose Nation, nagbaba ng bahay. Ano pa? Utangon. Ganun ba yun? Walang utang-utang. Hindi, wow. Good morning, Mary Rose Nation from One Day TV. Ayan, Madam Mary Rose, good morning daw po from Madam One Day TV. Dating dikit sa nakapin. Tingnan natin yung nakapin. Jojo, nandito ka pa ba? May premiere si Hans. Tamsakan natin. Hans, may premiere ka, Hans? Nandito ka pa ba, Hans? Ayan, nag-loading na nga. Balat-bat, Ann. Miguel Love, shout out. Tamsak, good morning. Lalab, good morning, lalabs. Balat-bat. Jersey 21, mga lalab, palablab. Balat-bat and Janet Coulter Genetics Team. Ayan. Join us celebration Mami C. Culver. Ayan. Pamblog 3rd year anniversary NYTN Culver Genetics Special Day. Pamblog 3rd year anniversary NYTN Culver Genetics Special Day. This coming October 25 at 1:30 p.m. See you all there. Just 21 lalabs. Lobat na pala to. Sana lang matapos na ako kay Rami. 4 million Miguel Love, shout out. 4 million. Palmer.
Naglo-loading na, oh. Alas 9 na. Nag-welding na ba? Ganito naman to. Pag ganitong oras, naglo-loading, eh. Bad trip man to. Five, 10, 15, 20. 5, 10, 15, 20. Ano, Rami? Di na bumalik si Rami. Nag-loading na nga ako. Iwan ko. Bad trip man to. Ayan, Blakely TV, One Day TV Dan. From Blakely. Ayan, Blakely. May jacket ka na, Blakely TV. Lalab, Miguel, shout out. Blakely, Miguel, shout out. Dan dikit na kapin. Ayan, Joyce 21. Dan si Madam One Day TV. Blakely TV, thank you from One Day TV. Joyce 21, dan na sa'yo lalab, Dan. $5 million, Miguel, shout out, 5 million. Dan 20 os, 805 to 825. Dandanan ako sa'yo, lalabs. Ano ka kanina, 277? Now, ano ka na ngayon? 2.7. Basta gumuhat ka na. Rami. Salamat, lalabs. Gumuhat ka na rin, Rami. One Day TV, dating dikit na kita dyan. Projectionist, ayan, nagbaba ng bahay. Projectionist. Herminia Sakyab, lalab, Migalab, shout out. Migalab, shout out to Tamsak. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalab, salamat. $20 pa host para sa God. Wala lalab, 20 lang yung nakasign in sa akin. Ikaw marami kang alagad. Muni ka na ba, Rami? Monetize ka ba, Rami? Blakely TV may 10. Ayan, tuslo ka akong lungag. Ayan, Blakely. Members mo. Idikit mo na lang sa akin. Ikaw, may member ka ba? Ayan, si Blakely may 10. Tuslo ka akong lungag. Moni na host. Ikaw, may member ka ba? Tuslo ka. Ayan, projectionist, thumbs up, and old friend. Sa member mo, tuslo ka. Ayan, si Blakely, may 10. Ayan, si tuslo ka, may 20. Ikaw, Herminia, lalab. Meron ka ba, lalab, 10, 20. Tara.
Ayan, may 20 ka. Ano? Blakely. Sino ba to si Blakely? Si John McPassion, 974. Road to 1K pala to. Ayan, may 10 si Blakely Lalabs. Kayo muna to, Sluka. Mamaya tayo, Blakely, pagkatapos ikaw. Kayo ni ano? Yan ko nga kung di pa tayo dikit. John McPassion. Ayan, John Mc tayo 10 lalab. John Mc, Blakely. Dikit mo na lang sa live ko, lalabs. Blakely. Tara, kay maligo pa ako, ako 10. Yes, please, mukbang ni Lolo 100. Ang dami. Kasi lalab? Road to 1K kasi kaya ganon. Pag road to 1K, ganon talaga kinakain ni Lolo yan. Ayan, Blakely. 10 sa akin, lalabs. Idikit mo sa live ko. Itamsak mo na lang sa live ko. Or else, dito ka magtamsak sa Ayan, One Day TV, nagbaba ng bahay. Kayo muna, Blakely, pagkatapos muna ako kay Tuslo ka. Mamaya ako. Kayo muna ni Tuslo ka, Blakely. Link, ayan. Ayan, nandyan yung link ni ni Tuslo ka. Click mo lang. Kami muna, sige na, lalabs. Link, ayan. Ayan, nandyan yung link ni ni Tuslo ka. Click mo lang. Kami muna, sige na, lalabs. Kayo muna kasi maliligo ka pala. Go. Ayan, mention mo muna yung bahay niya, lalab, Blakely. Si Tuslo ka. Blakely, TV tayo muna. Sige na, kayo muna, lalab. Hintayin ko na lang si Blakely matapos. Madam One Day. Blakely, kayo na, lalab, kayo na. Sorry. On the way na, Dablalab. On the way na si Tuslo ka, on the way na si Blakely. Hintayin kita, Blakely, ha. Opo, on the way na. Traveler short video. Inday Lal Bisaya, hello, Migalab, shout out. Inday Bisaya, Inday Lal. Morning was at sa lahat. Inday Lal, Migalab, shout out, lalabs. Ayan, bigyan kita ng jacket. May jacket ka na, lalabs, Inday Lal. Morning was at sa lahat. Ayan, may jacket ka na, lalabs, Inday Lal. Salamat, lalabs. Tuslo ka akong lungang OTW, Blakely. Nag-start na siya, tuslo ka sa bahay mo. Inday Lal Bisaya. Ayan, thank you, lalab. Thank you. Palablab po nakapin, mga lalas.
Ayan, 4 million. Mega love shout out 4 million. Thank you so much. 4 million in the house. Bartiran po ba dito o lalas? Bartir. Inday Lal Bisaya. Ilan ba yung sa'yo, Inday? Ming channel mo ba yan, Lalab Inday? Oo, nagbabarter pa si Jan Mix sa si Tuslo ka. Ayan, 5 million. Mega love shout out. 5 million. Di pa ba tayo ex-Lalab Inday? Kakambal ko po, host. Kakambal mo. $27 sagad. Tingnan natin yung bahay mo. Si Joraline. Kahapon tayo nagkadikitan lalas kay ano. Kahapon tayo nagkadikitan kay ano, Boy Kaon Vlogs. Oo, lalabs. Kay Boy Kaon. Lagi akong nagpupunta dyan sa hapon. Kasi maraming tao dyan nagbartir. Nangingisda ko dyan. Tuwing alauna yung ano niya live. Oo, kay ano, Boy Kaon Vlogs. Marami kasing tao doon. Matagal siya mag-live. Mga inaabot ata siya ng 6 hours. Ayan, pagbalik nito sa Localalabs, meron yan 20. Jan Mick Passion. Tapos ka nalalab kay Tuslo ka? Jan Mick. Renzo Oren, mega love shout out Renzo. Renzo Oren, mega love shout out Renzo. Mega love shout out Renzo Lalab, mega love shout out. Jing Lalab, mega love shout out Lalab Jing. Sino ba to si Renzo Oren, ayan, di ko nalista pero tapusin ko 12 ko, ayan. Lalab Rami Jumaw as TV. Si Rami yun, ito yung pangalan niya ganyan, no? Rami Jumaw as TV. Si Rami yun, ito yung pangalan niya ganyan, no? Rami Jumaw. Jeng Lalab, mega love shout out. Jeng G Vlog. Pinuntan mo yung pangalan mo, Lalabs. Jeng G Vlog, mega love shout out. Ayan, mega love shout out, Lalabs. Renzo Oren, tamsak. Lalabs, salamat sa patamsak mo, Renzo. Yan kita ng jacket. Ayan, Renzo, may jacket ka na. Salamat sa patamsak mo dyan, Lalabs. Ayan, Jeng, baka ikaw may alagad kilala si merong available ng 27? Si Inday Lal Bisaya. Good morning, Renzo Oren. Lalab, mega love shout out. Good morning. 5 million mega love shout out. Tantantarararan. Wow, sarap naman ng champurado. Gusto ko tong bilhin mamaya. Naka-off comment. Yung champurado mo, Lalabs, oyo, ang bilis natapos. Pa-support host, plus connect from Ren.
Swiss tamsak, patamsak, dikit po, please, Premier. From Swiss. May Premier ka, lalabs? Sige, tamsakan natin yan, Swiss. Ang Premier mo, lalabs. Easy to prepare. Dati pala tayong dikit, lalabs, so nakaitim na. Swiss. Tamsakan ko yan. Patamsak po si Swiss, mga lalab, patamsak. And palablab po ako nakapin, mga lalabs. Rinso Ore, nagbaba ng bahay. Meron ka rin bang Rinso? Premier? Ay, si, pala, Team sa Tumera. Si Team sa Tumera pala to. Happy Sunday going to Binyan, Laguna and Baclaran Church. Jan Mick, tapos ka na, lalabs, kay tuslo ka? Hindi na bumalik yun. Ayan, dan tamsak na sa'yo, lalabs. Renzo, lalabs, salamat. Jan Mick, Passion 20 tayo. Jan Mick, tapos na ka na ba kay tuslo ka, lalabs? Jan Mick. Ayan, padikit, please, road to grade 7 from One Day TV. Opo, tapos ka na. Ayan, lalabs, si ba gusto mong makipag, kay Indaylal Bisaya. Meron siyang 20, lalabs. Kayo muna, tapos hintayin kita. Indaylal, nandito ka pa ba, Indaylal? Opo, harang here from Jan Mick. Salamat, lalabs, sa paharang. Jan Mick 20. Jan Mick 20 raw kayo, lalabs. Jan Mick. Ayan, Jan Mick, may 20. Jan Mick, may 20. Okay na. Si may available 20, lalas, may 20 ka ba? Si Indaylal. Hintayin kita, Jan Mick, matapos kay Indaylal. Tayo mamaya 10. 990 ka, Jan Mick. Tara, 20. 10 lang, ate. Indaylal, 10 lang daw. 10 lang, lalabs, kay Inday 10, go. Salamat, host. Ayan, palablab pa ako nakapin, mga lalabs. OTW. Ayan, OTW daw, lalabs. Tingnan mo muna yung bahay niya, lalabs, kung ilan. OTW 10, si lalabs sa'yo, si Indaylal. Hintayin kita matapos, Jan Mick, ha. Mamaya tayo yung 10. Sinacharge ko pa yung mobile ko. Lobat. Madam, one day, mamaya biyan ko yung yung binababa mong bahay. Medyo lobat kasi ito, madam, oh. Naka-charge. Jan Mick, OTW na si Indaylal sa'yo, lalabs. OTW na.
OTW na 6.8K all. Ayan. Sige na dyan, Mick. Magdikit ka na, lalabs. Hintayin kita. May dumikit ata sa kanya na ikot kasi bahay niya. Okay lang. But magdikit na ako. Sige lang, lalas. Si ano nagdikit sa kanya kanina? Si Tuslo ka. Baka pinapasubran pa yung bahay niya. Si Rami Jumaw yun kanina. Yung kabartiran niya, lalabs. Maligo muna daw siya. Inday Bing. Kunin ko Madam One Day TV yung pangalan ng binaba mong bahay. Maya-maya madam ha, bigyan ko to si Kabang. 603. Si Kabang. Okay, OTW from Indaylal, Bisaya. 1K na siya, host. OTW na. Pina 1K siya ni Tusluka. Siya ang kapalitan niya kanina. Dagdagan pa niya yan kasi kakainin pa yan ni Lolo eh. Kailangan meron siyang sobra dyan kahit mga 20. Para pag kinain yung 10 or kahit yung 20, meron pa siyang 1K. Jan Mick. Ayan, 5 million. Mega Love, shout out, 5 million. Ayan, pina 1K ka. Sabi ko na nga ba, pina 1K ka ni Tuslo ka. Tuslo ka, sab. God bless. Maligo ka na, lalabs. Salamat, Tuslo ka, lalab. God bless you. Maliligo na siya. Pina 1K siya ni Tuslo ka, Inday. 4 million, Mega Love, shout out, 4 million. Thank you so much. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Yan, bahay ko, idol, 6 to 9 p.m. Pinas time. LS ko mamaya, pasilip, guys. 9 p.m. yung LS mo, Tuslo ka. Yan natin. Si Rami Jumaw. Sige, lalas, isulat natin yan. 9 p.m. LS. Ay, nagbabartir din pala si Tuslo ka. Sige, lalas, mamaya. 6 to 9 p.m. Ang aga pala, 6, 7, 8, 9. 3 hours din pala yung LS mo. Salamat, Tos, baka na ako maligo muna, bye. Sige lang, Tuslo ka, maligo ka na, lalabs. Jan Make Passion Dan 1K to 1.01. Sige, hintayin lang natin, Inday. Babalik yon. Tuslok pa more, hihi.
20 sino dyan? Pwede dandikit. Tuslo ka akong lungag from One Day TV. Naligo na siya, madam. Dan din 6.79k. Tayo na lalabs, ano? Renzo Oren Migalab, shout out. Tayo na ano, Mick. Jan Mick. Para madagdagan yung aking, ano, kahit 10 lang. Yung aking bahay. Kasi mamaya lalamunin na naman ni Lolo yan. Kain ako. Sige lang, Lalas, kumain ka muna. Ito, lalabsa. Dito to ka magdikit ha, sa ibaba kong bahay. Ay, akin din to eh. Tamsakan mo na lang to, lalabs. TY po. From Inday, Lal, Bisaya. Ito dyan, Mick. Pagkatapos mong kumain. Ayun, lalab. Ako yan, lalabs. Ano ko yan? Video ko yan. Dyan ka, lalab, magtamsak ha. Dikit mo yung 10 mo. Madam Channel, mamaya bigyan ko yung binaba mong bahay, yung nakapin. Si Kabang 2022, 603 siya. Malulubat kasi itong mobile ko eh. Sina-charge ko siya. Patayin ko muna nga. Malulubat. Ayan, 3 million Mega Love shout out. Kain muna. Ho, sige lang, Inday Lalab. Salamat. Kain ka muna. Ako nga, di nga rin ako kumain eh. Maya-maya siguro kakain. Ayan, 4 million Mega Love shout out. Renzo Oren nagbaba ng bahay. Sige lang mga lang, magsikain muna kayo, mag-breakfast muna. Huwag puro whitey. Mamaya dyan, Mick ha, pagkatapos mong kumain, lalabs. Opo, opo.
Dansa nakapin from Renzo Oren. Madam Love Channel din na po si si Renzo Oren po. Nagkakan ako, host. Sige lang po, Jers. Nga, di pa ako nagkakakan eh. Parang kumukulo-kulo na yung aking tiyan. Naiya kasi kung kumain sa harapan nyo. Yung panay nguya-nguya ako tapos kayo nanonood, naiya ako. Lakas na naman ng welding, oh. Ma, nag-welding ata, ma. Ha? Ano pa? Bakit nag-blink yung ilaw? Oh. Ano, ma? Ma, ano? Di mo na masasabi, alas 9 na, ma eh. Alas 9 na. Hindi mo na mapipigilan yung welding. Pag tayo mga nala biglang nag-shutdown, alam na this. Nagkakan ako. Ayan, nagkumakain si Jers 21. Sige lang, Lalas, kumain ka lang dyan. Ikain mo na lang ako. Renzo Oren, nandito ka pa ba, Lalas? Bigyan kita ng 5 ha. Renzo Oren, wait lang. Bigyan kita ng 5, Renzo. Nandito ka pa ba, Renzo?
Renzo, nandito ka pa ba, Lalab, Renzo? Wala na. Wala na? O, nandyan pa. Renzo, on the way yung 5. Team Satomira. Renzo, on the way yung 5. Team Satomira. Renzo, nandito ka pa ba, Renzo? Wala na si Renzo? Renzo, nandito ka pa ba, Renzo? Hindi na ako nagbabakas ha, Renzo. Renzo, nandito ka pa ba, Renzo? 5 million, Mega Love, shout out, 5 million. Ilagay mo sa tabi ng bintana ang router mo, baka maganda ang signal dyan. Lalabs, just 21. Okay naman nga, Lalabs, minsan yung aking yung connection, kaso lang, ang problema dito, just 21 is welding. Yan, ma. Sino yan? Just 21 kasi. Nag-welding na, Lalas. Ikot daw ako ng ikot, ma, oh. Nag-welding kasi, Lalabs. Oh my God. Kung wala lang talagang welding nito, ang ganda-ganda ng live ko kahit abutin ko pa to ng 5 hours. Sayang na naman, dami pa ring tao. Ayan, panay-ikot na, oh. Kung ano lang talaga, kung wala talagang kalaban, kung may sarili silang transformer, ewan ko na lang. Kahit abutin ko ng 5 hours yung aking live, kayang-kaya ko to, eh. Kaso lang mahirap, may kalaban. Rem Biniga TV, Mega Love, shout out. Rem Lalabs. Rem Biniga TV, tamsak dan. Lalab, salamat sa patamsak. Yun.
Sis, you look like you miss me. Michaelson, how are you, my friend? I miss you. I miss you, Michaelson Joseph, aka I miss you, my friend, Michaelson. I miss you, my friend, Michaelson Joseph, aka Mike. How are you? I'm so sorry. Hi, my lovely sister. You look amazing as always. Ayan. Thank you so much, Michaelson, my friend. I miss you. Tommy, my hot dog in the center of the bread. That love I miss always, sis. Ayan. 4 million mega live shout out. My Tommy. My Tommy. 4 million mega live shout out. I didn't know if you hear me because my connection is loading. My Wi-Fi connection. I don't know what I will do. Michaelson Joseph aka Mike 777. I miss you, my friend Michaelson Lalab. I miss you. My Tome. 6 million mega love shout out. Ayan, 6 million kahit naglo-loading si host. Nandyan pa rin sila. My Tome. Ayan. Thank you so much, my friend. Michaelson. Michaelson. How are my Tome? Michaelson Joseph aka Mike. 4 million. Thank you so much, 4 million. 5 million. Thank you so much. 5 million in the house. Thank you so much, everyone. Kahit naglo-loading si host, nandyan pa rin kayo mga lalads. Lauren Clemente Lalad, thank you so much, Lauren. Oh my God, it's still loading. Too much loading my connection. Oh my goodness. Michaelson Joseph aka Mike Lalab, mega love shout out. Reyno Tamsak Guapa. Reyno Lalab, mega love shout out. Salamat sa patamsak mo dyan, Lalab. San Paul Pack, nag-iwan ako ng bakas. From Jojo Channel TV. Reyno, nagbaba ng bahay, mega love shout out, Reyno. Reyno po sa mega love shout out, Lalabs. How are you, my friend Reyno? Reyno Oposa. Ayan, 4 million. Thank you so much. Kahit tayo naglo-loading, nandyan pa rin kayo mga lalabs. You'll never leave me alone. 6 million pasukli naman sa mga nadikitan idol. Mga lalabs, yung mga nasuklian ni Jojo Channel. Please pakibalikan na lang po siya mga lalabs. Jojo Channel, pakisuklian na lang mga lalabs yung nasuklian yung nadikitan. Yung nadikitan ni Jojo Channel TV, pakisuklian na lang po mga lalabs. Maluoy na maluoy. Pakisuklian na lang si Jojo mga lalas. Baby pa yung kanyang bahay. Maluoy na maluoy, Jojo Channel. Ayan, 5 million mega love shout out. Halabira wash wash. 6 million mega love shout out, 6 million. Oy, dito pa rin. YouTube Bono, kahit tayo naglo-loading, nandito pa rin si host. Oy. YouTube Bono, nalagyan mo na ba ng gamot yung itlog mong nangangati?
Maloy in tawon mo from YouTube Bono. Ay, YouTube Bono. Marami ditong Madre Cacao. Ano ba yung English ng Madre Cacao? YouTube Bono. Baka na sobrang kakakain ng tuyo. YouTube Bono ay. Michaelson, my friend Lalabs. My friend Michaelson is still there. 5 million mega love shout out. Thanks God. Alisin niyo po yung mga sagabal. Sumasagabal sa aking live. I-bless niyo po God yung aking live. Kahit naglo-loading. I-bless niyo po God yung aking live. Kahit naglo-loading. Sana huwag akong malaglag. Ano tayo alis dang? Tupigin mo ngayon si Bibi nga. Nag-love shout out 5 million in the house. Leave me alone. Thank you so much. 5 million, 43 million thumbs up. Ayan. Thank you so much everyone sa walang sawang 4 million mega love shout. Tadan. Ma, masira yung washing mo. Ha? Tapos na daw. Pag nasira yung washing mo, ano pa naman? Ayan, may Tome. Nakawalaan na tuloy kakaloading ko, nagsialisan. YouTube na may Tome. May galab shout out, YouTube na. The center of the bread. May Tome. YouTube na, nagbaba ng bahay. YouTube na. Ginaganaan pa naman akong mag-live. Ano ma? Gatikot. Okay, fine, whatever. Reno po sa Danpool Park. Nag-iwan ako ng... Ayan, 3 million mega love shout out. Sa 3 million in the house here. Jan Mick Lalabs. Ay, you come back. Jan Mick. Hindi kita naman ako lalab ng sa... Tapos, saka na lang pag-ipunan natin yan. Oo. Bilan ko, pag nagka-aircon ako, bilan ko pa ng ganyan isa. Para sa aircon. Aircon? Dito yung anak ko. Saan tayo pupunta? Sa Naga o Pili? Mag-ano lang ako, imang tubig. Di ba ako nagkaundang? Ganito. Yung mga place ko. 4 million mega love shout out 4 million. Late na ako nag-live eh. 8, 9, 10. Ayan, naglo-loading oh. Out 3 million in the house. Mega mega love shout out 3 million. Yung buros ko. Sabi ni Bibi sa kanya, nagutan tuloy siya ni Mama. Yung mali si Bibi, 7:20 na ata yun eh. Ha? Kainis ng internet na. Ay, okay naman yung internet ko eh. Kaso lang, yung ano lang talaga. Gawin ko tong thumbnail dang. Thumbnail.
Thumbnail. Thumbnail. Thumbnail dito sa YouTube. Di ka marunong. Lang yung live ko ng 10. Panay loading, oh. Nagwi-welding si Paikidi. Loading tayo ngayon. Lagi naman may loading araw-araw. Di nawawala. Basta pumatak na yung 8:45. Start na ng loading yan. Di nawawala. Kailan ba ano to? Live ko. Siguro ang daming tao. Rino po sa Vlog Waray Lalab Tamsak. Ayan, Vlog Waray Mega Love Shout. Ayan, Vlog Waray Lalab Mega. Ayan, Lalab. Still loading. Ay, shit. Nabagsakan. Kailangan na siguro ito niya. Ano, ayaw lang tumaas. Bilaw kan tuloy ako. Ba't ayaw dumikit? Ang dami kong dinikit sa'yo, nasa pip mo. Okay lang yan, Jello, di dumikit. Lalas, bumalik ka ng 1.
Kasi wala na yan kaayusan kasi nag-building na. Hindi na ako makaka-live ng dire-diretso. Wala ako kumain.